daan sa inutan daan mga angel. May mga ano daan ang tuwan. May mga tuwawan daan sa inutan ng angel. Sa loob po ng simbahan sa Puyang Santa Misa. Ay, ang pagkakas. Kasi napapag. Kasi mo. Kasi ano na. Sa gusto mo maka-experience. Oo, ano? Dodora ko lang. Kaya nga ni ko, ano mo na? Doon yan. Nakaraos mo. Nagreklamo na yung mga maguran na. Pinag-ahali ba itong dakula, Libiyo? Kada ako nag-ano nga niya ng process ng ano. Ano ka dyan, matutumakan ka yung pasalit-salit kasi lakaw-lakaw. Kaya ano nga ni? Nag-i-enjoy man. Amari! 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 Nasa YouTube ka na. Picture pa ka muna. Lagos, dyan na lang kamugos. Nak. Dahil si Kaden. Hindi ko ras kaya ulang ito dalawa wara na. Isa na all to one na yung sakit din sa bali. Si mga basket din. Si mga basket. Baka mawala. Salamat po. Dagon pa, yung nawala ko. Ay, may tato. Ay, may tato. May tato ako sa'yo. Gusto ko, ano blue, blue. O, si mga angel naman, ano, Darakula. Dapat mo na, kamusta mo. Halaman sa mga. Hoy, makalaman sa indo. Sa'yo mo na yung dart. Nag-orol yung paman ko dahil sa lampating ito. Kaya ako na gusto nito. Baka matraffic to. Madali ang tumakauli. Garumok na. Nagdadara na na yan yung medyo sa puro. Daw sa Manila may butasan, pulit pa yung digdig. Yung sa Saling Manila.
Kay lolo mo, pipicture kita. Hoy, picture na kami ni lolo mo, dali. Taylor. Dahil mo.